Isang makakalikasang gabi, isang maalam na pagbati mula sa inyong kaugnay, kapusod, karugtong. Sa ating mga katutubo, isang pagkilala at parangal sa inyong patuloy na pagpapanatili ng balanse, dignidad at integridad ng kalikasan. Dahil dito sa hashtag #QTEarth, everything matters. Dahil ang lahat ay magkaugnay, hindi magkakahiwalay. Dahil ang ating buhay, kalikasan, ang pinagmulan at pinagkukunan ng ating kabuhayan. Tayo at ang ating kapaligiran ay iisa. Tayo ay kalikasan. Sa hashtag #QTEarth, hashtag We Are Nature. Ito po ang inyong kabalyero, John Leo Algo, humahalili po ngayong gabi para sa ating regular host na si Ginoong Rodne Galicha. At ngayong gabi po ay ating pabalikan ang nagdaang 2020, itong taong 2020. Babalikan natin ang mga pinaka-mainit na usapin patungkol sa issue ng kalikasan na ating naranasan at tinutukan para sa nakalipas na 12 buwan. Pero bago tayo tumupo doon, ay magkaroon tayo ng konting update tungkol sa kasalukuyang sitwasyon pagdating sa COVID-19 pandemic. Ayan po, habang hinintay natin ang, ayan po. Ayan, tingnan po natin ang ating kasalukuyang sitwasyon pagdating sa ating pag-address ng COVID-19 pandemic dito sa Pilipinas. As of today, December 30, 2020, Rizal Day. Ayan. Tingnan po natin ang total number of active cases so far. Sa kasalukuyan po ay meron tayong 23,793 active cases. Ayan. At unfortunately, tumaas na po ang ating total cases overall up to 472,532. Nadagdagan po ang ating total cases as of today ng hanggang 1,014. Ayan po. And our prayers of course go to the people who are going through all the struggles that are associated, of course, with the dreaded COVID-19 disease. And our prayers also goes to the families who unfortunately lost their loved ones because of this pandemic. And unfortunately, dito po sa Pilipinas, umabot na po ang ating total number of deaths due to COVID-19 ng hanggang 9,230. At nadagdagan po ngayong araw na ito ang ating mortality count due to COVID-19 by 68 cases. But on the brighter side of things, umabot na po sa 439,509 ang ating total recoveries pagdating sa COVID-19. At nagdagdagan po ng hanggang 518 ang mga taong gumaling na at nakarecover from the COVID-19 pandemic. And unfortunately, the pandemic has not ended, and it doesn't seem to be ending as of today or tomorrow. So mukhang pagdadaanan pa po natin ng kaunti pa ang COVID-19 pandemic at least until the first few months of next year. So patuloy po tayong bumangon, patuloy tayong mag-recover, at patuloy po tayong maging heart-strong at headstrong laban sa COVID-19 pandemic. So, yun po ang ating COVID-19 update para po sa gabing ito. At ngayon, tutungo naman po tayo sa ating pangunahing pag-uusapan para sa gabing ito. Dito sa Special Year-End Review Episode, Season 2 ng hashtag #QTEarth. At kagaya po na aking nabanggit kanina, pag-uusapan po natin ngayon ang 5 sa mga maituturing na pinakamatitindi, pinakamainit, pinaka-controversial na mga environmental, climate-related issues na malaki ang implikasyon para sa bansang Pilipinas para sa nakalipas na 12 buwan ngayong taong 2020. Tandaan po natin na bagamat meron tayong pandemyang pinagdadaanan sa ilang nakalipas na po ng mga buwan, meron pa rin po tayo hinaharap na krisis pangkalikasan. At meron pa rin po tayo hinaharap na krisis pang klima.
Kaya mahalaga po dapat nating tutukan at balikan ang lahat ng nangyari na may kinalaman sa ating kalikasan. Dahil, again, dito po sa ating programa, #QT Earth, we always emphasize na ang lahat ng bagay ay magkaugnay at hindi magkahiwalay. Ayan po. So, simulan na po natin ang ating year-end review para po sa taong 2020, ang 5 pinakamatitinding issue na pangkalikasan na nakaapekto sa Pilipinas. Ayan po. So, ano nga po ba ang mga issue, ang mga pagsubok, kumbaga, na pinagdaanan ng mga Pilipino at maging mga iba pang bansa ngayon nagdaang 2020? So, alam niyo po, ang dami po nangyari ngayon taong ito, no? Kaya, kung susubukan po nating isipin ang lahat na nangyari sa taong ito, may hapon po tayong alalahanin lahat-lahat. Dahil, parang sunod-sunod po ang pagtama sa ating consciousness, kumbaga, ng iba't ibang issue na hindi lamang patungkol sa ating environment, pati na rin po sa governance, sa ating social systems, sa ating lifestyle, pang sunod-sunod po. Hindi ito one time, big time na isang bagsakang pagsubok, pang sunod-sunod ang pagtama sa atin. Kung matatand po natin yung taong ito, nagsimula tayo, pumutok po ang Bulkang Taal. Ayan po. So, walang pahinga ang lahat ng mga issue na ating pinagdaanan ngayong 2020. And unfortunately, ang dami po talagang tumama sa atin na mga matitinding problema na kung ikukumpara po natin sa nakaraang taon o iba pang nakalipas na taon, parang mas matindi pa po ang epekto ngayon dahil nga meron tayong COVID-19 pandemic. And speaking of the COVID-19 pandemic, dahil pinag-usapan na rin po natin ang COVID, syempre, may tuturing po natin ang COVID-19 pandemic bilang isa sa mga environmental issues of 2020. So yun po ang number 1 natin, COVID-19. We can say that COVID-19 is a health issue. And yes, it is an issue that is, at first glance, ay directly related to public health because it's a pandemic. Pero dapat po nating tandaan na ang COVID-19 pandemic po, at its roots, can be traced to our negligence of the environment. Hanggang ngayon po ay sinusubukan pa rin ng ating mga eksperto na eksaktong ipunto kung saan ba talaga nagmula ang coronavirus na nagdudulot ng COVID-19 na ang bilis kumalat. At maski hanggang ngayon po, ngayong patapos na po ang 2020, nahihirapan pa rin po tayong iresolba. So, tandaan po natin na ang COVID-19, ang coronavirus na nagkakos ng COVID-19 ay may tuturing na zoonotic disease. Ang ibig sabihin po nito, ang virus mismo ay transmit mapunta sa tao. And using this framework, using this lens, dito po natin mapoprove na bibigyang pruweba na ang COVID-19 po ay isang environmental issue. Especially because we have mistreated our wildlife, our biodiversity, yung ating kalikasan, yung iba pang nabubuhay dito sa ating mundo, ay hinuhuli, they were hunted, they're being poached, ay hinuhuli sa mga black markets para sa medicinal purposes, for dietary purposes, but there's a reason why it's called illegal wildlife trading. At malaki po ang epekto ng illegal wildlife trade sa ating paraan ng pamumuhay. And the COVID-19 pandemic is proof na talagang kailangan po nating tigil o pigilan ang mga aktibidad na may kinalaman sa illegal wildlife trade. Hindi lamang po sa Pilipinas, kundi pati na rin po sa ibang bansa, lahat ng bansa sa buong mundo. Unfortunately, prior to the pandemic,
ang Pilipinas po ay may tuturing na isa sa mga hotspots for illegal wildlife trade. At dahil po yan, partially, sa ating estado bilang isa sa mga may tuturing na pinakamayayamang bansa pagdating sa richness of species o biodiversity sa buong mundo. Kaya ang ating bansa ay may tuturing isang hotspot for illegal wildlife trade. Pero again, nakita na po natin kung anong epekto ng pandemya sa ating kapaligiran. Dapat rin po nating tutukan kung ano yung epekto ng kapaligiran sa ating pagresolba sa COVID-19. And again, illegal wildlife trade has something to do with the fact that we are experiencing a pandemic in the first place. Kaya hindi po natin may tatanggi na ang COVID-19 is an environmental issue in itself. Or at least its roots, yung kanyang pinanggalingan ay may kinalaman sa ating hindi tamang pag-aalaga ng ating kalikasan. But let's look at the brighter side of life. Meron naman pong silver linings din. Dahil ang COVID-19 po, ang mga lockdown, especially the first few months of the pandemic, maski saan pong bansa, marami tayong masasabi na may mga nakitang wildlife sightings sa mga lugar na dati ay doon sila nakatira, pero dahil sa aktibidad ng tao ay hindi mo na makikita masyado. But because of the lockdowns, dahil walang masyadong aktibidad ang mga tao maliban sa labas ng kanilang mga bahay, may mga cases na bumalik ang ilang species ng hayop sa mga lugar na dati nila talaga tinitirahan. At that's one of the proofs that we can say that despite all of the negative implications of the pandemic, at dapat nating tutukan ang mga negatibong implikasyon na ito, ang isang may tuturing na positibong epekto ng pandemya ay nabigyan ang pagkakataon ng ating kalikasan na kahit pa ilan ay makahinga for just a few months. Again, we can see na may mga lugar na luminis ang ilog, luminis ang hangin, bumalik ang ilang species ng hayop, at in some cases, during a certain period of time, bumaba pa ang ating greenhouse gas emissions. And again, greenhouse gas emissions po ay ang isa sa mga pangunahing, kung hindi ang pangunahing, dahilan o factor na nagde-determine ng intensity ng global warming and therefore climate change. So, meron pong kahit papaano isang silver lining ang COVID-19 for 2020. Ilang po ang kalikasan ang nabigyan ng kaunting pahinga o break laban sa mga polusyon at iba pang mapanirang gawain ng tao. COVID-19 has also made us, humankind, understand and realize that we do need to take care of nature. And I think isa sa mga pangunahing lessons na dapat nating i-take away from 2020 is that we have seen air pollution, water pollution, climate change, improper solid waste management, at marami pang ibang environmental issues. But now, there is this pandemic, this global pandemic na walang pinipili. Kahit sino po, mayaman man o mahirap, may kaya man o hindi, saan mang nakatira sa ibang bansa man o dito sa iba pang bansa, walang pinipili ang pagpositibo sa COVID. And again, COVID, in a way, is an environmental issue. And this has made us realize that we must take care of our environment. Ulitin po natin ito dahil ang lahat ng bagay ay magkaugnay, hindi magkaiwalay. And that's why COVID is not just the hottest issue of 2020 in terms of public health
It's also one of the most important issues of 2020 pagdating sa usapin ng pag-aalaga ng ating kapaligiran. So that's one of our 5 top environmental issues for 2020, the COVID-19 pandemic. Ano po ang pangalawa? Ang pangalawang ang isa pa sa mga pinakamatinding usapin pagdating sa ating kapaligiran ngayong 2020 ay ang Manila Bay. Ayan. Alam niyo po, matagal na pong usapin ang paglilinis, pag-rehabilitate ng Manila Bay. Narinig niyo na po siguro ang Oposa versus Factoran, narinig na po ang iba't ibang programa ng pamahalaan, ang iba't ibang mga protesta o hinaing ng civil society, ng mga komunidad na nakatira sa Manila Bay. Narinig na po ang usapin ng reklamasyon, usapin ng rehabilitasyon, kung ano ang dapat unahin, kung nagtutugma ba ang mga iba't ibang programa ng mga local government units. Dahil po ang usapin ng paglilinis ng Manila Bay ay hindi lamang po nalilimitahan sa mismong Manila Bay. Hindi lang po ito nalilimitahan sa mismong dalampasigan o coastline ng Manila Bay mismo. Dahil tanaw po natin, marami pong ilog na dumadaloy papunta sa Manila Bay. So ang lahat po ng polusyon, for example, na pupunta sa mga ilog, sa mga sapa, na ultimately nagtatapos ang kanilang daloy sa Manila Bay, syempre po, malaking po epekto nun pagdating sa programa ng pamahalaan para linisin o i-rehabilitate ang naturang bay. Kaya importante pong nating tutukan ang iba't ibang issue pagdating sa pag-rehabilitate ng isang iconic landmark. Hindi lang po sa Metro Manila, pati na rin po sa buong Pilipinas. But unfortunately for this year, we saw, and again, I emphasize the word unfortunately, the Dolomite issue. I can't even say that without smirking a little bit. Dahil po, lahat po ng atensyon pagdating sa pag-rehabilitate ng Manila Bay, nakalimutan na po ang ang pagbaba ng bacteria count sa Manila Bay. Nakalimutan na po ang mga coastal cleanups. Lahat po ng ating atensyon, kapag sinabi po nating Manila Bay para sa taong 2020, ang lagi po nating maiisip from now on ay ang Dolomite. Ulitin po natin kung bakit nga ba naging mait na issue ang Dolomite ng Manila Bay. Again, during this pandemic, naisipan po ng ating pamahalaan na nalagyan ng Dolomite, artificial white sand, ang isang 500-meter stretch ng Manila Bay, yung coastline ng Manila Bay, basically along the Baywalk area. Naisipan nila lagyan ng toneladang fake sand o Dolomite ang isang stretch ng Manila Bay. And according to the national government itself, through one of its spokespersons, sinabi nila na ang paglalagay ng artificial beach sa Manila Bay is for tourism, which does not make sense dahil meron pong pandemic at iniiwasan natin ang pag-gather ng mga malalaking crowds, especially to enforce social distancing. The national government also said na ginawa nila ang proyektong ito in the middle of the pandemic para mapabuti ang ating mental health. But unfortunately, of course, we see through this facade because there are so many inconsistencies. There are so many things wrong about this Dolomite issue. Saan po tayo magsisimula sa mga mali? Una po sa lahat, lagi pong sasabi ng ating pamahalaan na during this pandemic, naubusan tayo ng pondo, naubusan tayo ng pera. So, why would you use that much money for, well, building a fake beach along the Manila Bay area in the middle of the pandemic? Wala pong sense yun. Secondly, Dolomite. Napatunayan po ang Dolomite ay nanggagaling sa isang mining area sa Cebu. So,
konektado rin po ang issue na ito pagdating sa mining, which again is another sensitive issue in the Philippines. Bakit po natin patitindihin ang iba pang issue ng pangkapaligiran in the middle of a pandemic, especially during this time? Number 3, wala po sa master plan for the Manila Bay Rehabilitation ang paglalagay ng isang fake beach along Baywalk. And I was able to actually read the master plan itself, and I can tell you for a fact na wala po sa master plan ng pag-rehabilitate ng Manila Bay itong proyektong ito. And the fact that it still happened just doesn't make any sense. At marami pa tayong pwedeng pag-usapan na inconsistencies, yung lack of logic. Pagdating sa proyektong ito, we could talk about bakit ka magtatayo ng beach kung pwede ka namang mag-rehabilitate ng mga natural ecosystems na nandun na mismo sa Manila Bay. You can talk about the seagrasses, you can talk about the mangroves. Why not focus on those? At syempre, marami pang ibang issue pagdating sa proyektong ito. Pero yun nga po, unfortunately, lahat po ng positibong epekto o resulta ng mga programang na ipatupad dahil po sa para ma-rehabilitate ang ating Manila Bay, natabunan, literally and figuratively, ng Dolomite. And that, unfortunately, is something that we must have to deal with even when the current administration ends in 2022. Tandaan po natin na ang issue ng Manila Bay ay hindi po nagtatapos kapag nalinis na ang Manila Bay. Because when we go a little bit to the north, meron pong pending na reclamation projects din para po may patayo ang isang proposed na malaking airport sa may Bulacan area. That will also result in some reclamation of some parts of the Manila Bay area. So again, babalik po tayo sa issue. Reklamasyon ba o rehabilitasyon? Siyempre po, iba-iba ang konteksto ng reclamation. Dahil, for example, sa case ng Singapore, large parts of Singapore are reclaimed. Pero iba pong konteksto ng Singapore. Dito naman sa Pilipinas, iba rin ang konteksto. We used to have a thriving Manila Bay na it just declined after decades and decades of neglect, pollution, and abuse. And bakit ka magtatayo ng isang fake beach sa isang lugar that you're trying to restore its natural life? Shouldn't you try to focus your efforts on, restoring the natural life instead of, building something more artificial? Wala pong sense. Whether you look at it from a scientific perspective, an economic perspective, or just flat out common sense. Sana po ay para po sa kapakanan ng ating mga kapwa Pilipino na nakatira sa Manila Bay area, para po sa kapakanan ng ating mga nagtatrabaho sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan that are doing their jobs properly when it comes to addressing the rehabilitation of Manila Bay. To give credit where credit is due for those men and women na they're just really working hard, doing the right kinds of projects and programs para rehabilitate ang Manila Bay. For their sakes, along of course with the communities that live there, of course for us as a nation, sana po ay may ayos po ng ating pamahalaan ang kanilang priorities. You cannot choose both reclamation and rehabilitation for the Manila Bay. Always choose rehabilitation over reclamation. Hindi po dapat tabunan literally and figuratively ng Dolomite ang issue ng Manila Bay. And that is why the Manila Bay issue is another one of our 5 top environmental issues for 2020. So meron po tayong COVID at meron tayong Manila Bay, especially the Dolomite issue. Ano po ang ating pangatlong pinakamainit na environmental issue sa Pilipinas ngayon 2020? DDR o Department of Disaster Resilience. Ang pagtutulak po ng pagtatayo ng isang bagong departamento o kagawaran sa ating pamahalaan ay matagal na po itong issue, itong DDR na ito.
Nagsimula po ang pagtutulak ng pagtatayo ng Department of Disaster Resilience. Yung mga usaping po yun ay nagsimula pa ng during the time na dapat i-sunset review ang ating disaster law o Republic Act 10121. But unfortunately, one thing led to another, and now we have these proposals, some of which are currently nakahain po sa ating lower house and even sa ating Senate, na magtayo ng isang department na mag-a-address ng disaster resilience sa ating bansa. Kung matatandaan po yung sa ilan sa ating mga quick trend segment para po sa taong ito, ay napag-usapan po natin ang usapin ng DDR. Kung ano po ang mga positibong epekto nito at kung bakit ang mga negatibong epekto nito ay mas matindi pa sa mga positibong epekto nito. Again, let's go back to some of the positives of the current bills na magtatayo dapat ng DDR. Dahil po sa unang tingin, especially with all the typhoons, lahat ng bagyo na tumama sa ating bansa, especially during the last few months of this year, kung isipin po natin, at first glance, sa unang tingin, mukhang magandang ideya ang pagtatayo ng isang Department of Disaster Resilience, isang DDR. Dahil patitibayin, in principle, or in theory, dapat patitibayin ito ang ating efforts, ang ating mga sistema para sa pagresolba, pagresponde, paghahanda, pag-iwas sa mga kalamidad na maaaring makaapekto sa Pilipinas. In theory. And some of the bills, mga pending legislation na nakahain sa ating Kongreso, may mga positibong aspeto naman. Katulad ng pagtatayo ng isang research institute na kung saan dito matatagpuan ang mga hazard maps, mga pag-uulat, mga reports, studies, at marami pang ibang impormasyon na kailangan natin upang paghandaan ang mga bagyo, tagtuyot at iba pang potensyal na kalamidad sa ating bansa na may kinalaman sa climate change. Meron din po doon mga provision doon na nag-i-involve ng kabataan, may youth involvement, may konsiderasyon sa cultural heritage, indigenous peoples. Meron po naman po mga positibong epekto. But again, yung mga bills po na nakain sa ating Kongreso as of December 30, 2020, kasi pwede na po sigurong amyendahan yan. And that's part of our work. Pero as of the moment, as of right now, yung mga version po ng DDR bill sa Kongreso, it doesn't make sense again. Dahil isa-centralize po ang pagtatayo ng DDR ang ating disaster system sa Pilipinas. But the basic principle of disaster risk reduction management, globally speaking, regardless of locality, dapat po hindi sinecentralize, hindi inilalagay ang lahat ng kapangyarihan, lahat ng responsibilidad, lahat ng otoridad o karamihan sa otoridad pagdating sa paghanda o pag-iwas sa kalamidad sa iisang ahensya lamang ng pamahalaan. Dapat po ang priority ng kahit anong bansa pinatatatag, pinalalakas ang local capacity. Dapat po ang ating mga syudad, probinsya, barangay, dapat sila po ang ating ine-empower. Hindi po ang pagtatayo ng isang department. At isa pa pong matinding problema sa mga current versions, tinatanggalan po ang non-government stakeholders, lalo na po ang mga marginalized sectors, mga magsasaka, mga mangingisda, yung mga sektor, kababaihan, marami pang iba na pinaka-apektado o pinaka-vulnerable sa mga climate-related hazards. Tinatanggalan po ang mga current DDR bills. Ang non-government sectors, ang mga marginalized vulnerable sectors, tinatanggalan po sila ng representasyon sa mga decision-making processes at the local level upang palakasin ang disaster management. Kasi tinatanggal po ang Local Disaster Reduction Management Council o LDRMC under the current versions. Instead, magiging parang consultation na lang po ang mangyayari sa ating non-government sectors. And that is against, again, the whole of society approach that
the government itself, the national government, has been claiming that it wants to enhance or implement when it comes to disaster management. Dapat magtutulong-tulong po tayo. Dapat lahat as much as possible ay kasali sa pagresponde, sa paghahanda, sa pag-iwas, sa pagliligtas ng mga buhay, pagprotekta ng mga property ng ating mga bahay, kalsada at iba pa. So bakit tatanggalan natin ng representasyon ang non-government sectors? So again, kung makita niyo po ang isa sa mga tema kung bakit itong COVID-19, itong DDR, at itong Manila Bay issue ay tatlo sa mga pinakamatitinding issue pangkapaligiran ngayong taong 2020. It's because of the inconsistencies. Hindi tugma ang mensahe, hindi tugma ang binibigkas sa ginagawa. The words do not match the actions. Maganda ang intensyon, pero mali ang action. And that's why, at the end of the day, tayo po lagi ang kawawa. Tayo ang laging negatibong maaapektuhan. And the DDR, again, at first glance, ang gandang initiative. Kasi nga, palalakasin ang ating kapasidad, in theory, na rumesponde, maghanda, o iwasan ang mga kalamidad, ang mga disaster. But if you look very closely at the bills that are currently in Congress, thumbs down. Kaya dapat po, by next year, dapat po nating tutukan ang isyong ito. Dahil nakasalalay po dito ang buhay ng maraming Pilipino na laging tinatamaan ng bagyo, tagtuyot, at iba pang kalamidad na pwede nyo pang maisip. We are all stakeholders. And we must always be active and involved. Kung tatanggalan po tayo ng ganong karapatan, ganong responsibilidad, it's another symptom na lumilit ang ating democratic space sa Pilipinas. And I'm not trying to make this a political issue, but it's just a matter of fact na dapat lahat ng Pilipino, as much as possible, ay may representasyon, ay kasali pagdating sa mga aksyon na nakaapekto sa kanilang buhay. So that is why DDR is yet another one of the 5 hottest, most controversial environmental issues in the Philippines for the year 2020. Ano pa yung dalawang issue na dapat nating banggitin sa gabing ito? Ito po ang pang-apat. Ang NDC. Ayan. So, ang NDC o Nationally Determined Contributions. And again, medyo na pag-usapan na po natin ito sa ilang nakalipas na mga quick trend segments sa nakalipas na ilang linggo. Ang NDC po, ulitin po natin, no, ay ang commitment o pledge, pangako ng Pilipinas na maging contribution nito upang limitahan ang pag-init ng ating mundo o global warming. Upang limitahan ang pagbubuga ng greenhouse gases, carbon dioxide, methane, na nagpapatindi ng pagbabago ng klima o climate change. Again, ang NDC po ay self-determined. Ang Pilipinas po mismo, ang mga ahensya ng pamahalaan, predominantly, ang nag-analisa, ang nag-aral, at gumawa ng naturang planong ito o NDC. Ang laman po ng NDC, isa po ito kasing plano na naglalaman, una po sa lahat, kung ano ang ating mga gagawin upang bawasan ang ating ibinubugang polusyon sa kapaligiran. At ang polusyon po na ating binabanggit sa kasong ito ay ang greenhouse gases na again, nagpapatindi ng pagbabago ng klima o climate change. Pangalawa po, dito rin po nakalagay sa NDC ang ating plano kung paano tayo mag-a-adapt.
Adaptation, pakikiangkop ng paraan ng pamumuhay, pero hindi lang po ito on an individual level. This is an economy-wide strategy. Ayan. So, kasama po dyan ang sektor ng agrikultura, waste, industriya, transportasyon, forestry o kagubatan, at enerhiya. All-encompassing po dapat ito. Third, pangatlo, nakalagay po dapat sa NDC, kung paano natin i-access, kung paano natin magagamit kung paano natin magagamit ang tinatawag na means of implementation. Pag sabing means of implementation, ito po ay ang climate finance, ang ating capacity building, technology transfer, pondo, teknolohiya, at kapasidad. Kailangan po natin ng tatlong bagay na ito. Kailangan po natin lahat ng yon upang ma-implementa yung ating mga programa para bawasan ang ating polusyon at ang mga programa para tayo ay mag-adapt o makiangkop ng paraan ng pamumuhay on an economy-wide approach. At dahil po ang Pilipinas, again, ay isa sa mga pinaka-vulnerable na bansa, napakahalaga po na meron tayong malakas na commitment, meron tayong bold statement, ambitious, kumbaga. Pero alam niyo po ba na despite the fact that we are one of the most vulnerable countries, ang Pilipinas po ay isa sa mga natitirang bansa, less than 10 countries left, na as of the moment, at least as far as we know, ay wala pa rin pong opisyal na NDC. There have been 188 countries na partido din po sa Paris Agreement na nagsumite na ng kanilang NDC. In fact, ilan po sa mga bansang ito, 2 beses na nagsumite. Ang Pilipinas, hanggang ngayon, as far as we know, naghahabol pa rin na maabutan ang self-imposed deadline na December 31, 2020, also known as tomorrow. So, again, isa po tayo sa mga pinaka-vulnerable, mga bansa na pinaka-apektado ng climate change. So bakit hanggang ngayon, 5 taon na pong lumipas mula nang mabuo ang Paris Agreement, 3 taon na nakalilipas, mahigit pa sa 3 taon, mula nang ang Pilipinas ay maging isang opisyal na partido sa Paris Agreement, bakit wala pa rin tayong NDC? Again, kung titignan po natin ang NDC, isa itong investment strategy, isa rin po itong mahalagang dokumento na makaapekto sa ating likaskayang pag-unlad o sustainable development. So, bakit wala pa rin tayong NDC? Bakit ko po sasabing pala na as far as we know? Because again, according to our engagements with the national government agencies, and in fact, meron po silang isinagawang isang multi-stakeholder pampublikong konsultasyon last week or the week before that, sinabi po nila na they insist on submitting an NDC draft by December 31, 2020, also known as tomorrow. So, kapag nagsumite po sila, ano pong ating makikita? Will it be the 3-pager document na nakita natin noong multi-stakeholder consultation? Naghintay po tayo ng 3 taon, and all we get out of all the negotiations, all of the discussions, is 3 pages. Kulang na kulang po yun. At dapat malaman po natin kung anong laman ng ating NDC. Dahil ito po ay isang plano, again, na makaapekto sa ating sustainable development on a national level. Apektado po ang bawat Pilipino dito. And we have the right to know what's in the NDC. We also have the right to know kung bakit ang tagal-tagal, bakit late na late ang NDC submission natin. Again, it doesn't make any sense. And ang NDC po ay isa sa mga issue na ating tututukan sa taong 2021, especially now that we have entered what the United Nations calls the Decade of Action. Ayan. So, that's why the NDC is one of the 5 hottest environmental issues for 2020 sa Pilipinas. So, meron na po tayong 4 na nabanggit. COVID, NDC, DDR, Manila Bay. Last,
And definitely not the least, ang panglima sa mga pinaka-mainit na issue na pangkapaligiran ngayon taong 2020, syempre po, ang mga bagyo. Ang Pilipinas po ay daanan ng bagyo. Every year, bahagi po yan ng ating, kumbaga, it's natural already for the Philippines na daanan ng mga bagyo. And even so, ang dami po natin naranasan na bagyo over the years. Ondoy, Yolanda, Ompong, you name it, we had it all. Pero meron pong kakaiba sa mga bagyo na dumaan sa atin, especially during the period of October to November. 5 bagyo po ang dumaan sa Pilipinas in a span of 3 weeks between October and November. Late October specifically to first 2 weeks of November. There's something different. Bakit po kaya magpang-iba pa? Una po sa lahat, tingnan po natin 5 bagyo na dumaan sa Pilipinas. Those 5 storms in the span of 3 weeks, Quinta, Rolly, which Rolly, by the way, ang pinakamalakas na bagyo sa buong mundo ngayong taong ito. Sioni, Tonyo, correct me if I'm wrong about that, and Ulysses. Ulysses po na nagpaalala sa maraming tao, including myself, ng Ondoy. And again, bakit po parang may ibang epekto ang mga bagyo ito? Una po sa lahat, we're in the middle of a pandemic. Ang dami po nating resources, attention, efforts na napupunta sa pag-recover sa pandemya. Which usually, ang mga resource na po ito ay mapupunta dapat sa pag-responde sa mga epekto ng mga bagyong nagdaan sa ating bansa over the years. Pero because of the pandemic, doon po napupunta ang significant chunk ng mga resources natin. So, mas vulnerable pa po tayo in a way this year sa mga malalakas na bagyo. Pangalawa, climate change. Remember, tandaan po natin na kapag sinatin climate change, this is not like a weather forecast. This is an observation that spans decades. Kung ikukumpara po natin ang sitwasyon natin sa mga bagyo compared to 10, 20, 30 years ago, we can say na mas malakas talaga ang mga bagyo ngayon. And again, if we look at our top 10 most destructive typhoons in our history in terms of damage to property, all of them have happened in the last 12, 13 years. If that doesn't convince you that climate change is a thing, na totoo po ang pagbabago ng klima at nangyayari ito sa ating bansa, I don't know what will. But I digress. Let's go back to the subject matter at hand. Pangatlo, kung bakit iba pong epekto ng mga bagyong ito ngayong taon na ito, dahil sunod-sunod po ang mga bagyong ito. And they all followed similar paths. Dinaanan po ang Bicol, Northern Luzon, Metro Manila, Mimaropa, ilang bahagi ng Visayas, it even reached certain parts of Mindanao. Of course, after those 5 storms in 3 weeks, tinaman din po ang Visayas at Mindanao na iba pang mga bagyo. So parang wala tayong takas. Wherever you are in the country, for the 4th quarter of this year, sunod-sunod mga bagyo, walang patawad, walang humpay. And everyone is affected. And those storms are very significant because, again, they serve as a reminder to us na ang pagbabago ng klima ay nangyayari. Totoo po ang pagbabago ng klima at lahat po ay apektado. Mayaman ka man o mahirap, apektado tayong lahat. In a way, you can say that climate change and COVID-19, they are different issues in terms of their nature. Iba ang pandemya sa krisis pang klima. Pero in terms of how you deal with them, kung paano natin sila aksyonan, kung anong epekto nito sa atin, in a general scale, may makikita tayong similarities. And what we can learn
from those similarities and differences between addressing COVID-19 and addressing climate change, or the climate crisis, as some would call it. Isa po ito sa mga pinakamahalagang aralin na dapat nating tandaan at baunin at ating gamitin sa taong 2021 at susunod pa. Because in addressing COVID-19 climate change, lahat po dapat ay nagtutulong-tulong. We always emphasize whole of government, whole of society. Kahit ano pa mang crisis yan, COVID o climate change, we always must work together. Forget about the politics, forget about the illogical solutions, forget about personal agendas, forget about prioritizing a certain sector over the other. Lahat po ay kasali, lahat dapat ay pantay-pantay pagdating sa benepisyo, pagdating sa partisipasyon, pagdating sa responsibilidad. Dapat lahat po ay kasali, dapat lahat ay aktibo, dapat lahat ay magtulong-tulong. Because only through unity amongst our diversity can we overcome these national and global challenges. Mapa Manila Bay issue man ito, bagyo, COVID, o mga certain government instrumentalities, certain policies, dapat po lahat ay involved. Again, dahil dito po sa ating programa, lahat ay magkaugnay, hindi magkahiwalay. Simple. Those are our 5 top environmental issues for 2020. Ulitin po natin. Una nating pinag-usapan ng COVID-19. Sunod pa nating pinag-usapan ang Manila Bay issue, Nanay Dolomite. Sunod pa nating pinag-usapan ang DDR, Department of Disaster Resilience. Kasunod po ang Nationally Determined Contributions, o NDC. At syempre, again, last but not least, ay yung mga bagyo na dumaan sa ating bansa. So yan po ang ating top 5 environmental issues for 2020. And again, the lesson we need to take from this, let's work together, screw politics, screw personal agendas, let's find unity amongst diversity, and let's work together, starting from there. So dito po nagtatapos ang ating pangunahing usapin para sa #QT Earth ngayong gabing ito. So yan po. Sana po ay marami po kayong natutunan at marami po kayong may isip na reflections o napag-isipan niyo na po kung anong implikasyon, mga epekto ng mga natuhang issue na ito sa ating buhay, sa ating komunidad, sa ating bansa for the past 12 months, and of course, moving to 2021 and even beyond that. And again, we need to be involved in one way or another. Ayan. So, ngayon naman po ay ating i-review o ating ipresenta sa inyo ang iba pang mga programa ng Quarantalk Media. Ayan po. So, makikita po natin every Monday, 9 p.m. Quarantalk. Tutukan po natin yan. Tuesday, the main agenda, 9 p.m. as well. So, every Wednesday, 9 p.m., QT Earth. Thursdays, 9 p.m., Throwback Kasaysayan. At 10:30 p.m., Inuman with Thies and Rafi, Drink Responsibly. Friday, Kilos Kabataan, 7 p.m. 9 p.m., SDG Online Tambayan. Ayan po, napaka-diverse po and informative and entertaining ng ating mga programa dito sa Quarantalk Media. Every Saturday, 9 p.m., Radyo Comelec, again, next year, 2 days from now, 2021 na po. And the year after that is 2022, which means election season. So stay tuned for Radio Comelec and, of course, all the other programs of Quarantalk Media. Sunday, 10 a.m., 4 p.m., Catholic Mass. And, of course, tune in to Quarantalk Media through our social media accounts. Ayan. So, allow me to end this special episode of #QT with the following quote from the Laudato Si. And I will read to you passage number 23
from the Laudato Si, or the second encyclical of Pope Francis, that deals, of course, with climate change, environmental issues, and social injustices, among many other things. So I'll read to you passage number 23. The climate is a common good belonging to all and meant for all. Ayan. Ulitin po natin. The climate is a common good belonging to all and meant for all. At the global level, it is a complex system linked to many of the essential conditions for human life. A very solid scientific consensus indicates that we are presently witnessing a disturbing warming of the climatic system. In recent decades, this warming has been accompanied by a constant rise in the sea level, and it would appear by an increase of extreme weather events. Kasama po dyan ang mga bagyo. Even if a scientifically determinable cause cannot be assigned to each particular phenomenon, of course, because climate change is a global issue which affects vary locally. Humanity is called to recognize the need for changes of lifestyle, production, and consumption in order to combat this warming, or at least the human causes which produce or aggravate it. It is true that there are other factors, yet a number of scientific studies indicate that most global warming in recent decades is due to the great concentration of greenhouse gases. Kagaya pa rin na maging kanina, carbon dioxide, methane, at marami pang iba. Released mainly as a result of us, human activity. As these gases build up in the atmosphere, they hamper the escape of heat produced by sunlight at the Earth's surface. The problem is aggravated by a model of development, economic development, I might add, based on the intensive use of fossil fuels such as coal, oil, and natural gas, which is at the heart of the current worldwide energy system. Another determining factor has been an increase in changed uses of the soil, principally deforestation for agricultural purposes. Kung ating pong makita itong passage na ito, no, for a religious document, it certainly highlights certain scientific facts. And I hope this serves to all of us as an example of what I said earlier about how moving forward to 2021 and beyond, when addressing environmental issues, we need to find unity in diversity. Because diversity is not a bad thing. In fact, some of the most resilient ecosystems in our environment are the most diverse. So we always try to find unity in diversity. So ito po ang ating Laudato Si quote of the day. Para po sa episode na ito ng hashtag #QTEarth. So dito po magtatapos ang ating episode, very special year-end review episode ng hashtag #QTEarth para po sa gabing ito. Ito po muli si John Leo Algo, umahalili para kay Ginoong Rodne Galicha para sa gabing ito. At nais ko lang pong magpasalamat firstly sa ating sa ating makasamahan sa Quarantalk Media, especially Jules Guiyang and A. Antonio. Thank you for allowing us to, have 1 hour every Wednesday to talk about the environment in general. And we hope that with all of these news, all of these stories, all of these information na ating na-share sa ating audience, of course, to all of us within ourselves as well, each and every week. And we hope to continue informing as well as provide a dose of entertainment na rin for our audience moving forward, especially when we talk about something like the environment na admittedly, laging hindi naman masyadong madalas maganda ang balita. So, but it's still important nonetheless, and we hope to continue moving forward. Secondly, syempre po, dahil patapos na po ang taong ito, we would like to express at least on a personal note, I would like to express my gratitude, my thanks to all the frontliners who are working tirelessly, day in and day out, to help address the COVID-19 pandemic. So sa ating po mga medical frontliners, I personally salute all of you, and we hope to continue supporting you in any way we can within our respective capacities, because the pandemic's not yet over. So we can't relax yet. Sabi natin na may iba nang nabakunahan na,
but we'll never really know for sure kung epektibo itong mga to. So until we can say for sure that the pandemic is really over, it's not over until it's over. But nonetheless, I would like to express my serious gratitude and I salute the medical frontliners. At pangatlo po, syempre, I would like to also salute the environmental frontliners, our environmental defenders. Our work has never been more important than it is now, especially with those issues that I just talked about, and many other issues na hindi pa po natin napag-usapan. There are many other issues, untold stories out there na hindi lang po natin napagtutunan ng pansin o nabibigyang atensyon, but they are just as important as those issues that I discussed. And we're all advocating for something. We're always fighting to make sure na ang ating kinabukasan, and when we say atin, hindi lang po tayo nandito sa nanonood sa QT Earth, kasama na rin po syempre ang lahat ng Pilipino, lahat ng tao sa buong mundo. Because when it comes to environmental issues, we are all stakeholders. Lahat po tayo ay may responsibilidad, lahat tayo ay may kinalaman, at lahat tayo ay apektado, at syempre, lahat po tayo ay dapat magtulong-tulong. So, whatever you're advocating for, whatever you're fighting for, on the environment front, nasa pamahalaan man kayo, o nasa civil society, o nasa entrepreneurship or business, nasa academe, sa media, salute to all of you. So, muli, ako po ang inyong lingkod at kaugnay, John Leo Algo, face-to-face at sa social media. For those of you who want to reach out to me to social media, my Facebook is at JLC Algo. Not much on Twitter, pero if you want to tweet at me anyway, send the tweet to me through at Sir John of Algo. You may also check my LinkedIn page if you're interested in that. And please check as well our social media pages on Facebook, Twitter, and Instagram for Living Laudato Si Philippines and Climate Action for Sustainability Initiative, or Kasali. Join us. LivingLaudatoSi.org.ph, ActionClima.org, and ClimateAction.ph. If you want to reach out to Mr. Rodne Galicha as well, lahat ng kanyang social media, you can reach out to him at kalikasan101, and you may visit his website, rodgalicha.com, and of course, again, livinglaudatosi.org.ph. Tandaan po natin, tayo at ang kapaligiran ay iisa, tayo ay kalikasan. Dahil dito sa hashtag QT Earth, hashtag We Are Nature. Magandang gabi po. Happy New Year. Padayon.